Good morning mga ka-farmers. Bless day sa atin lahat. So dito tayo sa layout mga ka-farmers. Magang ito tayo ng pang-ulam mga ka-farmers, para libre ulam na naman tayo. So yung huli natin mga ka-farmers, ito sa ating bangka mga ka-farmers. Yan. Yan. So itong huli natin mga ka-farmers, ha. Ayan. Okay. Ayan ang ating huli mga ka-farmers. So, libre na naman tayo ulam. So hindi ko lang may pagkita-kita mga ka-farmers. Hindi ko nabidyohan kasi delikado yung gamit natin mga ka-farmers. At saka medyo madilim pa kanina mga ka-farmers. Nagdawi ito mga ka-farmers. Nakuha natin kanina mga madilim pa. At saka yung iba na mga ka-farmers, talagang kaninang madaling araw pa mga ka-farmers. Mga alas 4 mga ka-farmers, huli natin na iba. So ipasok natin sa ating lalagyan mga ka-farmers. Yan, mayroon tayong tulingan sa dalawa, tatlo. So mayroon tayong tulingan mga ka-farmers na 7 piraso. Ayan o. So iba naman mga ka-farmers medyo maliliit na matambaka. Ayan. Ito. Three. Four. Five. So 11 piraso din ang 10 piraso na matambaka. Mayroon tayong makiril mga ka-farmers, itong iba, at saka hasa-hasa. Ayan. Mayroon pa tayong huling bulinaw mga ka-farmers. Mayroon pa tayong huli na bulinaw. Ang 3 pirasong bulinaw huli natin. Ayan, sa ating panglagyan mga ka-farmers. Medyo siguro yung 2 kilo mayroon mga ka-farmers. So libre ulam na naman tayo mga ka-farmers. So, ayan ang ating gamit. Dahil dito tayo sa baba mga ka-farmers, so lao tayo. Siguro bukas pa ako punta ng bukid mga ka-farmers. Ito tayo sa ating bakahan para magtanim-tanim mga ka-farmers. Okay. So paki-like na lang mga ka-farmers. Lahat ng kagusto sa ating video, paki-pindot ng ating like button dyan. Sa lahat ng mga baguhan mga ka-farmers, paki-pindot ng ating subscribe button dyan. At kung gusto nyong laging makikita ang ating video, bukid man o sa dagat, ay mag-notify mga ka-farmers para updated ka sa ating mga video. Okay. So maraming salamat. Bye bye.